Mula Palalo, Cagayan, bumiyahe ng 3 oras patungong syudad ng Ilagan ang pamilya ni Ian. Birthday daw kasi ng kanyang pamangkin at pinsan, kaya napili nila itong i-celebrate sa isa sa pinakamalinis na ilog sa buong Pilipinas, ang Abuan River. First time lang po sa amin. Opo. Babalik pa po, balikan ko po dito po para maka-relaxing po sa mga trabaho na stress. Pero sa akin, naka-relaxing talaga. Sina Chris Van at Jovan naman, enjoy din kasama ng kanilang mga pamilya na napiling ipagdiwang ang Sabado de Gloria sa Ilog Abuan. Anila, hindi nila ito first time. Makailang balik man sila rito, hindi raw sila nagsasawa. Maganda ang view po at maraming adventure. Ano na yung mga bukod sa swimming, na-try nyo na bang sumakay doon sa mga rides nila? Hindi pa po. Pero susubukan. Opo. Paano ba naman kasi? Bukod sa malakristal na tubig, mayroon din ditong mga water activity na talaga namang kasasabikan ng kahit sinong darayo dito, lalo na ang crystal kayak ala Boracay. May water bike para sa mga gustong magbisikleta sa ibabaw ng tubig. Pwede ring sumakay sa jet ski. O kaya naman sa banana float with a splash sa dulo kapag bigla itong tumataob. Kung gusto mo namang i-experience ang buong katubigan, available din ang native bangka. Ipapasyal kayo mula sa taas patungo sa ilalim ng sumisikat ngayong Ala Afam Bridge sa Siargao. At kung nais nyo naman ng land adventure, hindi kayo mapag-iiwanan dahil available din ang kanilang ATV rides. Sa loob ng 30 minuto, maaari kayong maglibot-libot o di kaya ay umakyat sa kanilang view deck gamit ang ATV. Nakikita nyo naman po, nasa ngayon, Sabado Gloria, record breaker po tayo dahil talagang dagsa po yung mga bisita po natin na nanggagaling pa po sa iba't ibang lugar, bayan, probinsya, buong lambak ng Cagayan, buong Pilipinas at saka yung mga OFW, mga foreigner natin, local foreigner, nandito po na talagang nag-enjoy dahil nga, lalo ngayon, dahil summer po, talaga naman po dinadagsa po tayo ng mga bisita po natin. #picture perfect din ang Ilog Abuan dahil sa enchanting at magical nature, lalo na ang naglalakihan ding mga bulubundukin. Kaya ang mga ito, want to sawa sa pagpo-pose. Mae-enjoy ang water activities mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Pero take note mga ka-Solid North, dahil mula alas 6 hanggang alas 10 ng gabi, mapapanood naman ang mga cultural show hatid ng local entertainers, tulad na lamang ng mga pangmalakasang kantahan at ang trending na fire dancing. 45 pesos ang entrance fee para sa mga turista, 40 pesos para sa mga residente at 35 pesos naman para sa mga senior citizen. Inaabangan naman sa Abuan River ang mga karagdagang ride tulad na lamang ng cable car at zipline. Sa inyo po lahat, mga bisita po namin, kung gusto nyo pong mag-enjoy, puntahan nyo na po ang Abuan River Adventure and Eco Park. Ano pang inata nyo? Tara na, let's go sa Abuan River Adventure and Eco Park. Tantigit to Balitang Solid North.